sa Mahiwagang Burnay. Mula sa Mahiwagang Burnay. Sa Mahiwagang Burnay. Liala and Diego Bandido. Sa kumikinang na tambalan, itago niyo na lang po ako sa pangalang Betty. Nandito po ako ngayon sa Canada kasama ang asawa ko at 3 anak. Uy! Friend! Oh, it's been a while, Betty! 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 Ano na, friend? Kaya nga. Ang lalaki na ng mga anak mo. Naalala mo ba nung araw? Ayan na nga. Di ba kami yung taga-tapik sa'yo kapag ka may kailangan ka? Tama. Betty naman. Porque taga-Canada. Free nanny na po. Anyway, high school pa po ako, pinakikinggan ko na kayo. Hanggang ngayon, kayo pa rin ang isa sa mga takbuhan ko kapag kailangan ko ng kasama. Kaya naman po ngayong hirap na hirap ako na isipan kong sumulat sa inyo. Ganito po kasi, 18 years na po akong kasal sa narcissistic kong asawa. Ang paniniwala po niya dapat pagsilbihan ko siya. Kapag may sinabi siya, dapat naiintindihan ko kahit hindi niya ipinapaliwanag. Kung ano ang gusto niya, yun dapat ang masusunod. Kapag hindi ko nagawa ang gusto niya, hindi niya ako kikibuin. Ako din ang literal na nagpapatakbo ng bahay namin. 2 ang trabaho ko. Pagkatapos ng mahabang shift, uuwi ako para magluto, magligpit, maghugas ng pinggan at gumawa ng iba pang gawaing bahay. Mas maaga siyang nakakauwi sa bahay pero hihintayin pa niya makauwi ako ng 10:00 ng gabi para magluto. Kapag nakikita niya akong pagod na bagod, sisisihin pa ako at sasabihin, bakit hindi ako magpahinga? Sinasagot ko na wala namang ibang gagawa at hindi kami kakain kung hindi ako magluluto. Makalipas ang maraming taon, napagod ako. Siguro kasi habang ginagawa ko ang lahat para sa kanya, wala naman ako natatanggap na kapalit. Kung may nagpapagaan man ang loob ko, yun na yung 3 kong anak. Sila ang tumutulong sa akin sa abot ng kaya nila. Minsan naiiyak na lang ako sa pagod pero kapag nakikita kong tumutulong sila, parang kahit papaano ay nababawasan ang bigat. Lately, nakararanas na ako ng mga sintomas ng perimenopause. Pilit kong ipinapaliwanag ito sa asawa ko pero lagi lang niyang binabaliwala. Arte lang daw yun. Minsan, pati mga anak ko napapansin na ang sitwasyon namin. Tinatanong nila sa akin kung bakit napakatamad ng tatay nila. May isang beses pa na sinabi ng panganay namin na baka daw mas mabuti kung i-divorce ko ang tatay nila. Bilang isang ina, parang may kumurot sa puso ko nang marinig ko yon. May isa pa pong bagay na nagpapabigat sa loob ko. May mga kaibigan ako na ayaw niya. May nangyari kasing maliit na issue sa kanila mahigit 1 taon na ang nakalipas. Willing naman po na mag-reach out at makipag-ayos sa kanya yung mga friends ko pero napakataas ng pride niya. Ngayon may plano kaming maliit na get-together para sa birthday ng isa naming kaibigan. Inaya ko siya noon pero tumanggi siya. Makisabay na lang daw ako sa sasakyan ng iba naming kaibigan. Pero nang nag-request ako ng day off para doon, bigla siyang naging anxious at parang ayaw na niya akong pumunta. Parang kasalanan ko pa na gusto kong makita ang mga kaibigan ko. Parang bawal na akong magkaroon ng sariling social life dahil lang ayaw niya sa mga kaibigan ko. Pinipilit ko pa rin kumapit sa marriage namin dahil may mga anak kami. Iniisip ko na lang good provider naman siya.
Pero sa kabila noon, pakiramdam ko, unti-unti akong nauubos. May mga sandali na hindi ko na nakikita ang future ko kasama siya. Kung hindi lang dahil sa finances at sa mga anak namin, baka matagal na akong bumitaw. Masakit mang aminin pero siya ang pangunahing pinanggagalingan ng stress ko ngayon. Tambalang kumikinang, sana po ay mapag-usapan po ninyo sa podcast itong sulat ko. Malaking bagay po sa akin na mapakinggan ito lalo na sa mga gabing pakiramdam ko mag-isa ko. Palagi po ako nakaabang tuwing Monday sa bagong episode po ninyo. May podcast bukas kasi kami, tas every Monday ang new drop. Yan. Maraming salamat po at naway patuloy kayong maging liwanag at sandalan ng maraming taong tulad ko na tahimik na lumalaban sa buhay. More power po sa inyong dalawa. Sana kapag umuwi kami ng Pilipinas, magkaroon ako ng pagkakataon na makita kayo at mapasalamatan ng personal. Ay, salamat lang! Ang inyong kumikinang na tagapakinig, Betty! Betty, ramdam namin yung bigat ng sitwasyon na Correct, kung saan ka ngayon. Yes, totoo na all you see, lahat ng nakikita mo, hindi na itawid yung English hanggang all you see lang. All you see, lahat na nakikita mo. Inubos mo kasi last week Inubos ka. Wala nang English na natira. Lahat na lang na nakikita mo ay yung hindi maganda. Mahirap nga naman talaga. Alam mo, bilang tao, kapag ka nasa gitna ka ng sitwasyon na mahirap, masikip, madilim, ang dali lang para sa ibang tao na sabihin na kaya mo yan, makakaahon ka rin, makikita mo rin ang liwanag, di ba? May dahilan ng lahat, di ba? Ang dali. Kami ni Jegs, araw-araw namin sinasabi yan sa mga humihingi ng advice. It's so easy to say that. Pero kapag ka nandoon ka sa gitna ng sitwasyon na yon, ang hirap, para kang nasa lumulubog na kumunoy, para kang nasa quicksand. Oo, kaya very confident naman po kaming sabihin yung mga ganitong bagay kasi kami personally naranasan po namin yung feeling na parang nalulunod ka. Correct. Alam mo yung gagawin pero hindi mo magawa. Hindi magawa. Walang makakatulong sa'yo. Ay naku, apakaraming beses po sa buhay ko mga kabiso na ang lakas ko mag-advise. Pero nung ako na, wala akong na-apply maski isa. Yun ang katotohanan. Wala akong na-apply maski isa, pambihira. Kaya kumbaga parang gets natin itong kabisya nating si Betty, itong tambalanista natin na si Betty, kung bakit puro negative na lang yung nakikita niya. Wala na siya nakikitang liwanag. Kasi lalo pa pagod ka na. Correct. Physically, emotionally, mentally, financially, nakakapagod. Ang tawag po dito sa psychology is emotional overload. Ayan, so hindi ka na nakakapag-isip ng tama. Kaya yung mga magagaling mag-advise pag sila yung sa problema, hindi na sila nakakapag-isip ng logical kasi nagte-take over na yung emotions over dun sa logic. Totoo yan. Kaya ngayon, nararamdaman mo, Betty, punong-puno ka tsaka parang wala nang lusot, wala nang solusyon, puro bigat. Diba? Although, nagtanong ba siya kung makikipaghiwalay? Wala naman. Parang sumagi lang sa isip niya kasi panukala ang kanyang mga anak na pwede bang i-divorce na lang. Ganun. Although wala siyang wala siyang talagang actual na question. Pero parang tinitingnan niya na yung sarili niya na parang papunta doon. Pero pwede. Wala siyang attempt. Yung mga possibilities ang naiisip niya. Correct. So definitely, itong asawa niya malamang ibang lahi. Hindi niya nabanggit. Sigurado Pero kahit naman Pilipino, kahit ibang lahi, 'di ba? Isa lang din naman ng lengguwahe pagdating sa communicating how you feel, 'di ba? Kasi ako naisip ko kasi it could be may din kasi may at play din yung kultura Pwede din naman. So, sinasabi mo ba na yung ibang kultura tamad? Hindi naman. Or ganun lang talaga sila mag-isip. Kasi sabi niya narcissist yung asawa niya Pero, hirap nun pero madami akong kakilalang narcissist na Pinoy 'di ba? Pero it's because Jegs, nga sa kultura natin, 'di ba? Kahit papaano, kahit narcissist ka na Pinoy, may kaya konting nating mag-bend. Yan. Pero okay, sige, given na ganyan, pero 3 na kasi yung anak nila. So kumbaga parang dapat
kahit papaano may Oho. adjustment na naganap. Hindi natin alam pa yung age gap ng mga Iyon. nung mga bata. Oho. Kung ilang taon na. Oo. So dapat kahit papaano may kahit adjustment. papaano may Oo. adjustment. Tapos sinabi pa ni ate girl na perimenopause na siya. Oho. Papasok o nasa perimenopause. Mhm. Ang perimenopause, mga 40 na iting. Oo. So ibig sabihin, 40 na yung mister mo, hindi pa rin may mga issues and concern pa rin. Pero sa bagay, hindi naman porke tumatanda ka na Oo. wala ka ng issue. Minsan nga, kung sino pa yung mas matanda, mas mahirap pa silang pakiusapan. Totoo naman yun. Kasi diba? baka mas malalim yung problema nitong mister mo. Baka hindi lang dahil narcissist, baka on top of that, meron pa siyang Dunning-Kruger effect. Ano naman na yung tinatawag. Dunning-Kruger Kenemelatik? Aba dati naman crudo lang ang pinag-uusapan natin, Diego mga tinitira mong crudo dati. Itong Dunning-Kruger effect sa psychology, sinasabi ito yung tao na kahit huling-huli na siya, ang paniniwala niya talaga, wala siyang kasalanan. Hindi niyo nakita yung ginawa ko. So, ibig sabihin na Yun yung reality niya, ha? Correct. Correct. So, yun yung reality niya. So, ibig sabihin, in the same way na parang pag nagpe-perimenopause ang isang babae, na ang reality mo is, ang reality ng mga nagpe-perimenopause, iba-iba yan Basta may connection sa imbalance ng hormones. So, pwedeng mas mainit ang ulo, mas matampuhin, mas emotional, mas sensitive, mga ganyan. So, siya naman, nandun din siya sa realidad niya. Bakit kayo hindi magkatugma ng realidad? Yun totoo, bakit kayo nasa multiverse? Diba? Dapat universe. So magka-clash talaga Yung isa kailangan ng pangunawa, yung isa ayaw mag-unawa. Napakasakit na sabihan, nag-iinarte ka lang. Kaya nga, 'di ba? Kasi mahirap sabihin na nag-iinarte ka lang sa isang bagay katulad ng perimenopause na ikaw mismo hindi mo rin siya masyado maintindihan. Hindi mo siya ma-explain kasi nga anong gagawin mo kung konektado talaga ito sa sa nangyayari sa loob ng katawan mo, 'di ba? Kung paano gagawin, hindi namin alam, 'di ba? Kasi kung mga ganito na medyo mas malalim na, I would feel like hindi kami yung mga tamang tao na kapag ganito na malalim kung may mga kuruging effect pang nalalaman si Diego Bandito tas nasa perimenopause na stage ka na din. 'Di ba? Hindi ba't dapat ang mas magtatakal na to ay isang eksperto, yung professional pagdating sa ganyan. Correct. Kasi kapag kami lang ni Diego, ang mga pwede naming sabihin, kumuha ka ng isang kutsarita ng iodized salt. Tama. Ihalo at ibudbud sa crudo. Ayan. Tapos ilagay niyo mo dun sa tansan. Ilagay mo sa labas ng bahay. Correct. Hayaan mo mahamugan. Ayan. Painitan, then hamog. Depende sa season ngayon sa Canada. Tapos iinumin mo. Papakinis kasi ng balat yun. Correct. Pag kuminis ka, baka sakaling gumanda ang ano nyo. Ang pinaka-importante yung tansan, wag mong itatapon. Baka sakaling. Akala ko baka sakaling proof of purchase. Pwede kang manalo, tas yumamang ka, tas layasan mo na. See? Tingnan mo yung advice namin. Walang sense. Walang sense. Hindi, we can only do so much. Alam mo, ang isang bagay na natutunan ko sa coaching course that I took is that yung mga coaches, lalong-lalo na kung hindi nila expertise ang isang bagay, hindi para sa kanila manggaling yung advice. It's really more of ang coaches, ang gagawin nila is to guide, uusisain, tatanungin para eventually troubleshoot mo. Actually hindi nga Doon ko nga lang nalaman, Jegs, na the coaches do not troubleshoot, do not even attempt to troubleshoot. So ina-assess nila. Ina-assess, pero dapat yung parang hanggang sa ma-realize na lang nung coachee o yung kinakausap, in this case si Betty, ma-realize na lang ni Betty na sa pagtatanong at pag-uusisa na oo nga ito pala yung kailangan kong gawin. So kumbaga yung coach, yung taga-proseso. So in our case ni Jegs, hindi naman kami certified pa na mga coaches talaga, pero ang kaya namin gawin is katulad ng ginawa namin kanina. Inasa-isa namin yung mga Kruger Kenemelet effect, yung perimenopause mo, kung may lahi ba siya o wala, yung pagiging narcissist, 3 ang anak, di ba? Yung mga ganong sitwasyon para eventually ikaw din yung mag-isip. Pero more so, mas maganda ang makikipag-usap talaga sa'yo kung apakalalim na talaga. Hindi yung mga kaibigan mong manginginom, hindi yung mga kaibigan mong magpapahid ng dulo ng tansan sa mukha.
kundi yung tunay na expert. Tama. Lalong-lalo na pagdating sa marriage, napakalalim yan eh. Oo. Diba? Malalim kasi may psychological na May ganun eh. kasama eh. Correct eh. Baka may gamot na iinumin. Hindi namin alam. Ako ba ang kumikinang ulo, Diego At Bandido? ako kumikinang ina mo, Nicole Yala. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic!